Good morning, guys! Napa-over tayo sa drunk blush. Napa-over. Or siguro may tan na ako. So, medyo dark siya tignan. Pero okay lang yan. Yung plano today is to do touristy stuff. Yung shopping, hindi naman siya like priority kahapon, guys. Kaya lang, kailangan namin pumunta kahapon kasi yung Chatuchak weekend market lang yun. So, sa weekend lang namin siya mapupuntahan. Now, hindi na yun open. So, we will do touristy stuff. Meron pa naman silang ibang market na open during the week. So, puntahan namin yun sila. Pero, hindi pa ngayon. Birthday ni Dan ngayon! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Danny boy! Happy birthday to you! Happy birthday, babe! Thank you, babe. You're welcome! What are you doing? Wala akong over bongga-bongga na birthday ha, kasi ito na yung birthday present niya, itong pagpunta namin dito. Si Miss naliligo lang, hinihintay lang namin siya. Actually, tapos na siya maligo, nagbibihis na ata. Pumunta kami sa breakfast. Yung breakfast, 10:30 sila magko-close, guys. And now, it's, yung watch ko nasa ano. Siguro mga wala pang 10 ngayon. So, sana matapos siya agad-agad. Or babe, do you wanna go? And just wait for Sisi there? Nah, because it'll be done by the time she's finished. I know, yeah. It's a miles away. Just wait for her. Okay. Kasi magme-makeup pa yan, babe. Yung nasa lips ko, guys, is yung, ano na naman, Roman Juicy ba tawag dun? Yeah. Parang yun ata yun, diba? Roman Lip Tint. Juicy Lasting Tint. Di ko na alam. Asan yung ito? Ito pala. Yeah, tama. Juicy Lasting Tint in the shade Fig Fig. Parang itim ng ano ko, tingnan. Hindi yan maitim, ha. Puti-puti ng kilikili natin. I'm so liking this, guys. Sobrang long lasting niya. Kagabi pinakita ko naman sa inyo. Ang ganda ng lipstick na to. And yung pa-outfit ko today, meron siyang pa-backless na ganyan. Hindi naman siya ganun ka-showy. So, okay lang siya. Pakita ko sa inyo ang maayos. Ito yung suot ko, guys. Ito yung nakuha ko from Lupsona. Yung ginawa namin ni Dan na he was rating my outfit. Ito yung hindi mo masyado nagustuhan. You didn't really like this, babe, when I wore it first. But it looks like that at the back. Ganyan. Maganda yung print niya, guys. Hindi ko siya in-iron kasi wala nang time. Mag-breakfast na kami. And then my bag is the one that I got from the market. Ito yung parang, ano tawag dito, miss? Basta, ganyan siya, guys. Pareho kami ni miss. And then yung shoes ko is from sandals from Kmart Kids. Yan. Yun lang. Turn around. Watch. What? Turn around and see the back again, babe. Okay. Cool. All good. That's it. Pa-swing, guys. Oh, nice. Yan. Diyan kami. Ah, thank you. Sure, thanks. Meron silang mga ganito. Sedan, ano daw kanya ngayon, American style breakfast. They have rice. I wanna try the tom yum today. Yan yung breakfast ni Dan, guys. And we ordered 2 latte, tapos isang cappuccino. Pero binigyan kami ng 2 cappuccino, tapos isang latte. Latte yung akin. Yan yung kay Miss. You're Asian. You're really Asian. Ako din. Bean sprouts at saka chicken teriyaki lang yung akin, guys. Ikaw, akala ko ba magda-diet ka na? Ano nang diet mo? Breakfast. Oy. Diet. Eh. Diet pa I'm more. on a diet as well. No, you're not on a diet. It's your birthday. You can eat whatever you want today, my love. Happy birthday, babe. I think we can get it taken up to the room for later. Happy birthday, Daniel. Wow, happy birthday. Right. It's a healthy cake, babe. You've got some fruit on it. Do you like it? Second batch ni birthday boy. Pancake and waffles. Is it good, babe? It's good. Nice. Balik na kami sa room, guys. Gagawin ko yung makeup ni Sisi. So, i-check nyo yung channel niya, guys. Ililive ko yung link below. Gagawin ko yung makeup niya. Click the link in the description box. Gagamitin natin yung makeup mo or makeup ko? Makeup mo. Makeup ko. Sige ko. Guys, nag-film kami ni Miss. Ako yung nag-makeup sa kanya. Yung files, alam nyo ba? Biglang, yung camera, alam nyo ba? Biglang namatay. Itong camera yung gamit ko, pero ibang memory card para mabilisan lang matransfer sa kanya ba. Namatay siya bigla, guys. Tapos, nung pagtingin namin sa laptop, yung file is .dat instead of .mov.
And hindi naman siya ma-recover. Hindi naman siya ma-recover. Parang corrupted file siya. Tapos hindi naman siya ma-convert sa .mov. So ngayon, wala. Nasayang lang. Anyway, punta kami dun sa temple ata yung pupuntahan namin. Hinihintay lang namin si Missy. Hinihintay na naman namin siya. Nakakaloka. Nakaka-stress. Anyway, okay lang yan. I-film namin yun ulit. Siguro bukas. Dito na kami sa guys, lobby. Hinihintay namin yung Grab namin. Kasi, uy, shoutout nga pala kay Joyce. Yung nakasabay ko sa train kahapon. Hi Joyce. Nakalimutan ko siya i-shoutout kahapon. But, yeah, ang dami yung tips na sinabi sa akin guys tungkol sa kung anong dapat sakyan. Dito sabi niya, much better daw kapag Grab. So, well, nandito kami sa hotel. Meron kami internet connection. Ginamit ko yung phone ni Sisi. Nag-book na kami ng Grab. Punta kami sa, what was that again? Watpo? Wat, and then P-H-O. Para siyang, is it a temple? Yeah. Temple siya, guys. Punta kami dun. Sisi is there. Uy, ano na ang Grab natin? Tingnan niyo si Dan. Kinat niya yung map. Where is that? I already uploaded that. Are you the map man? Tagal ni Grab. Kanina pa kami dito. No, he said 4 minutes. Is that what he said? 4 minutes. 4 minutes daw, sabi ni Grab. Ang tagal niya, kanina pa kami naghihintay. Pagkabook namin, sabi 14, tapos naging 11, tapos balik 13, tapos naging 6. Ay, naku. Ewan ko kay Grab. Dito na kami guys, sa Watpo. So, ano tayo? Cross. Bantay, miss. Watch out. Thank you. Dito tayo guys. Ang init na. Hala, ano tinda ni Kuya? May tinda si Kuya. Ayun na ni Dan dyan. Nagsakit yung tiyan niya kagabi. Where are we going? Yung entrance fee pala dito guys is 100 baht. Tapos meron kang free water. Kaya lang, hindi naman namin alam saan kunin yung free water. So, si Dan lumabas actually siya kanina para bumili ng tubig. Pero yeah, sa ticket meron siyang nakalagay free water. Pero wala namang, hindi namin alam kung saan. Picture kami dito. Gusto namin mag-picture dito. Yan, yung door na mayroong mga may mga sidlak-sidlak. Anong Tagalog ng kinang-kinang? Kinang-kinang pala. Liter.
Dito yung sobrang laking Buddha, guys. So, kuha kayo ng plastic para ilagay yung nyo, yung shoes kasi hindi pwede mag-shoes dun. Okay. Okay. We will put our... When we get, binigyan kami ni ate, pinahiram kami ni ate ng ganito, guys. Pasok kami dito. Si Miss Kim. Where's Sissy? Taba. That's it. Let's go. Okay. Grabe, guys. Ang init. What? You guys alright? Got air conditioning back Yeah. there? No. Now we're good. Ang init, guys. Punta kami MBK Mall. Galing dun sa Watpo. Okay lang yun, 100 baht. Okay na. Tapos makikita mo yung sobrang laking Buddha. Is that the palace? So, punta kami dun sa MBK That was Mall. around 100 baht, wasn't it? Yeah. It was good. Doon kami kakain, guys, kasi gutom na din kami. Alas 3 na, tapos wala pa kaming kain. Yung mukha Where ko can you see oily. elephants? In Bangkok. Yan yung oily. Elephant in Bangkok, That's not too In far. fairness, sa mo ha, makeup mo, nagstay talaga siya. Safari World. Safari World? Safari. Is it good there Kasi- or not good? I think Safari World. Yeah, Safari World have many show. Loma show, stunt show. Yung Elephant. taxi nila dito, guys, Good. parang Pilipinas lang din na. This is really Hindi nice sila around here, girls, nagmi-meter. as well. Oh, yeah. Yeah, it's nice. Hindi sila nagmi-meter, nag-ano lang sila, sinasabi lang nila Army. sa inyo. Army. Yeah, 200 baht, ganun. Government. Tapos yung ano yun, miss, yung Grab, 68 baht lang yung Grab. Tapos sila, mingi sila ng 200, pero natawadan nila ng 150, which is still much, but, you know, what can you do? 150 baht. Hi guys! We're here in the taxi. Dito kami sa taxi. Isa sa mga pinaka-dinadayo. Uy, kasi akong kuhan. Pinaka-dinadayo na lugar. Dito sa Thailand. The taxi. Dito na kami, guys, sa MBK Mall. Yan. Malaki tong mall na to. Tapos, malapit lang dito is the Siam Paragon. I think yan yun. Hindi ko masyadong sure. Pero today dito muna kami. MBK Mall. Ang laki ng mall, guys. Grabe. Ha? Oh, na-adere ang mga ka-jets. Ang laki, guys. Punta kami 6th floor kasi nandun yung food court. And I think we're here. Are we here? It says food fan. Right there. Or maybe one more. Nandito kami, guys, sa saan tayo, miss? Ay, Hwasenghong. Ano siya, guys? Chinese. And the seafood looks really good. Medyo ano siya, guys, medyo pricey siya compared sa mga nakainan namin, but it's fine because it's so good. It looks so good. Because it's your birthday, let's eat crab on your birthday. Kain tayo? What do you feel like? Don't know. Oh, babe, that looks good, babe. What's that? A bread. Yeah. What's that? Like custard tarts? Yeah, let me know, miss. Do you know what you're getting? There's heaps. So we can There is. What's that? That's more big. Is that a thing? Yeah. Do you want it? No? No? What are you getting? Do you know what you're getting? Thank you. Our drinks are here, guys. It looks really good. I have the mango soda, si Dan blueberry soda, at saka yung isang dessert na merong mga sago. Si Miss is green tea with milk. Cellphone pa more. Ito, guys. Itry mo nga yung green tea mo and see kung masarap. Hala, uy, ano na nangyayari sa'yo dyan? Guys, ang sarap nito, promise. Kapag nagawi kayo dito, punta kayo dito, bilhin nyo to. Ang sarap, promise. Yung green tea with milk din ni Miss, masarap din.
Yung akin masarap din, mango. Yung blueberry ni Dan okay lang. Pero ito yung pinaka the best. Sarap nito. Hindi namin alam kung anong pangalan yan. Pero yan lang yung nag-iisang ganyan, guys, eh. May sago, may coconut. It's really good. Guys, we have the crispy pork. Konti na lang kasi kinain na namin. And then we have the sea bass. Ang laki, guys, ng fish. And then we're still waiting for the shrimp. Ito kasama to sa fish. Ano siya? Parang, mangga ba to? Hala, miss, I think mangga to. Yeah. Tapos merong mga, parang mangga yan, guys. Kainin natin. Guys, wala ako dito, guys. Mga makasarili. Ano na? Picturan talaga niya, oh. Hala! That's great. Oh my gosh. Dito na yung shrimp, guys. Sarap tingnan. Yan yung garlic shrimp. Tapos meron siyang noodles. May sa ilalim. The total, guys, is 1,567. So, 1,567 baht. How much is that in Australian dollars? Hindi alam. Yeah. Around 60, 70, 80 baht. I mean baht. Australian dollars. Sa lahat ng nakain namin, guys, the total was around 1,570 something baht. So, pinakamahal na meal, pero pinakamasarap din para sa akin. Di ba, miss? Pinakamasarap, no? Na meal. Ito. Compared sa kahapon. Yeah, exactly. Yeah, the shrimp was a bit, hindi ganun kasarap yung shrimp. Pero, yeah. Do you like this meal? Yeah, it was good. It was Very good. full. Yeah. Let's go, miss. Oh. Hala, cellphone pa more. Guys, baka gusto nyo ng Chanel, YSL. Si Gucci. Ito yung gusto kong bilhin sana, miss. Ito yung gusto kong bilhin. Pero yung original nito. Yeah. That looks nice. They have the Michael Kors. Yeah. Ito maganda, oh, yung may ano. Gusto ko to, yung may taso. Marami pa dun, guys. Char. Maganda yung ganitong style. Kaya lang, mahal yan sa yung totoong mahal. Ito, miss, oh. See, para sa friends mo. Oh my god, I don't think they will be happy. It's a gag gift. Yeah, it's a soap. Guys, addict sa mask. Ano guys, 59 baht. Buy one, get one. So, 59 baht is around $2 something. Si Dan actually nag-calculate. So, ano siya guys, $2 something per two. So, okay na, di ba? Tapos ito, 22 baht. Ito, nakasale siya from 49 to 22. Ano na ito mga, less than $1. So, I'm getting one of each. Tsaka si Miss din, bigay niya daw sa friends niya. Ako, friends from Auckland. Hello, guys. Hi, Veer. Hi, Ellen. And hi, Krishna. Hello. Shout out to my friends in Auckland. Hi, guys. I'm here. Guys, mga ano, oh, mga gadgets, mga mga ring light. Dami dito, guys. Yung floor na to, yung 4th floor, mga ano siya, mga gadgets. Ay, do you want a case, babe? They should have a case for you here. Let's look. Let's look. Dito kami sa ano, guys. Ano ba to? Eiffel Vision. Yan. Bibili si Miss ng contacts. Nakapili na siya, fresh look. And tingnan nyo to, guys. 2,900 baht. Hindi ko alam kung magkano yan kasi wala dito sila nag-CR. Gusto ko to, oh. Ganda nito. Try ko, ha. Kasi may salamin sila dito, eh. Maganda ba? Oh. Parang pareho na tayo. I think that's bigger. Is it? No. Tako lang, ginako lang. Nakulog ka, no? Guys, Huba Beauty. Siya na talaga sa Huba Beauty. What does Shiva mean? It's supposed to be Huda, D for Delta. Oh, that's cute. Cute na. Beauty buffet, guys. Ang cute. Sorry? I think so, yeah.
Just try and look and see if they have something on I'll be sale. pretty babe with this stuff. Okay. Doon si Dan. The bakery. Hala, di ba si Tati gumawa na video na ganyan? Ay, Tati ba yun? No, si Kathleen Lights. Dito kami sa snacks, guys. May mga nagbebenta ng snack. Tignan nyo to. Very interesting. Crabs. See? Feeling ko kapag nakapack, pwede mo naman dalhin sa airport. But it doesn't have any food ingredient. Pwede naman. Baka sabihin nila okay for export or something. Tingnan nyo to. Meron din ganito. Masarap kaya to? Dami dito, oh. Dito kami sa guys, sa ground floor, first floor ng MBK Mall. Dami talaga dito mga See how they got Gucci, Ronald Chanel. McDonald doing the Swadika? Ah, yeah, the McDonald's. Nagsawadi ka siya. Yun yun si McDonald, guys. Sawadi ka. Anyway, what was I saying? Ano sinabi ko? Buti na lang, nagpunta kami ng Chato Chak before kami nagpunta dito kasi alam na namin yung mga presyo ba. Ang mumura sa Chato Chak, guys. Siguro mga more than half ng price yung nandito. So, it's good na we went there first. Wala na akong nabili ng mga damit. Dito kami sa mga ganito, guys. Para siyang Ganito, guys. ano ba to? O sige, ikaw, explain. Ano yan? Ano yan? First, or... Parang, di ba para siyang ano ba to? Parang shave na mga wood? Yeah, I think so. Parang shave na wood. Gusto bumili ni Dan. Sorry, what's that? Ah! Say hi to YouTube. How many letters can you get? 89 baht, free name. But Can get one. but she's got a really long name. How many letters? Ito guys, YouTube. Oh, this is cool. Yeah, look. Paggawa kami kay kuya guys ng meron siyang YouTube dito. Tapos, lalagyan mo ng letters ng pangalan mo. So, lalagay na niya. Ano siya guys, 89 baht, free name na siya. Tapos, lalagyan na lang ganito. Yung may plastic, tapos may ganyan. May ball chain. Hey, they got like a Yan. mini thing as well, babe. Oh, mini! And you put your name on there as well. Ah, cool. Oh, mini. Ang cute. Mga day, bilhan ko sana kayo. Kaya lang, isa na lang natira. Dalawa na lang natira, tapos binili ko yung isa. So, isa na lang. Ako na lang mag-isa. Si Kuya. Thank you. Bye-bye. We're getting that. Is that nice? I need to... Yeah. Thank you. Dito kami sa guys, Minimal BKK. So, it's locally made. Mga watch. Alam nyo naman yan, Sedan. Yan. Pili siya guys ng mga watch. Gusto niya bumili. This one looks cool, babe. And you chose the most expensive one in the thing. Ah, 1,500. That's But fine. it does look cool. Yeah. Look it. It's a bit big. Come on. These ones Yeah. here are 500. Yeah, for us, I mean. Ah, look, babe. This one. Maganda to, oh. Ito yung gusto ko, guys. Push up this. Hi video, what? Sabay lang. Ano lang, charm. Yun yung ko guys, dream bag ko. Kaya lang lagi siyang hindi available sa Louis Vuitton na website. Wala siya sa lagi siyang sold out. Naka-waitlist pa yung iba na bumili nun. And gusto ko sana siya i-try. Kaya lang yung niya, yung strap niya, nasa loob pa ng bag. So, nakakaya naman kay ate. Gusto ko siyang tingnan kung ano itsura niya sa akin. Ano yun? Asan si Miss,
Bili kami ng squishy kay ate, guys. Ano siya, 100 baht each. Kapag bumili ka ng 5, meron kang free isa. So, 6 yung binili namin, tas free isa. And ito, tingnan nyo to. Binibenta din ni ate. Ano siya? Can we try this one? Uy, pwede ba i-try yan? Parang ano ba? Parang siyang medyas, guys. Pero, parang, ayan, silicone foot care. And how much is it? 250 baht. Tapos meron ding mga ganito. Mga ganito lang. Tapos ganito. Bonggas, ha? Oh, guys, very satisfying. Squishy. We have mermaid. Very nice. Ice cream, big ice cream squishy. And cute. Dito kami sa Tops Market, guys. Bili kami ng longganisa. Ay, longganisa. I'm so funny. Lanzones. Ito, guys. Lanzones. Tapos meron din silang rambutan. Bili tayo rambutan? Ha? Sige, bili tayo rambutan. Guys, dito kami sa... Oh, Siam Square. This is Siam Square, babe. Ano, guys, ito yung kaharap ng or katapat ng MBK Mall. Yan. Hala, mga makeup, guys. Mga fake naman to, pero ang dami. Mga brushes, miss, oh. Punta tayo sa Eve and Body, guys. Watch out! May sasakyan. Thank you! Thank you very much! Watch out, babe! Go! Eve and Body tayo, guys. Sa harap nito, nandun yung market. Tapos yung MBK Mall, nandun talaga. Okay, let's go. Eve and Body. Dito na kami sa loob, guys. Hindi pala siya Eve and Body. Eve and Boy. Si Dan kasi sinabi Eve and Body. It's your fault. Siya kasi lagi sinasabi Eve and Body. Eve and Boy. Tama pala si Mace. Tinawanan ko pa siya kanina. Sabi niya Eve and Boy. Tama pala siya. Wala naman akong bibili dito. Hindi na ako bumibili ng makeup. Nakabalik na kami, guys. Yung mga pinamili namin, yung pinakita ko sa inyo yung squishy. And then, nagpunta kami sa Watson's. I miss, separate natin yung mga binili mo at saka yung sa akin. Asan yung sa'yo? Hala, miss. Meron akong 2 bag ng Watson's dito. Yung isa kay miss, yung isa sa akin. Miss, mag-haul ka. Now? Yan yung sa'yo. Ngayon, wala. Tsaka yung lighting ngayon eh. Sa'yo din to, miss. Bumili din si miss ng... Ano, what's this? Oh no, this is Dan's. This is his watch. Yan yung gift ko kay Dan. Birthday gift. Birthday gift ko sa kanya, guys. Watch. Napakita ko ba sa inyo yung binili ni Dan na watch? I mean, binili ko para sa kanya. It doesn't really like. Parang mga ano. What? Si Marlon? Hala, tawagin sila, miss. Tawagin sa karon. Masulan mo eh. Ito yung binili ko para kay Dan, guys. Hindi naman kita ng ayos. Para siyang, meron siyang smartwatch na look, pero hindi naman siya smartwatch. Yung parang ano lang siya. Madilim. Stupid watch. Hindi siya smart, stupid watch. Anyway, susuot niya yan. Yun na lang. Buti na lang, nagustuhan niya yun. So, sabi ko, sige, yan na lang yung gift ko sa'yo. And then, we went to Tops. Ito yung mga i-haul ko ngayon kasi, di ko naman to. Ay, yung iba, miss, yung sa'yo. I-haul mo to. May binili siya, guys. Ito, binili namin kasi gusto namin i-try. I-try na nga natin to ngayon. Itong bento. Bumili lang kami ng 2. So, merong spicy na bento at saka itong, lahat. Puro pala to spicy, miss. Kaya mo mag-iuli ang isa. Yung isa spicy larb at saka yung isa hot and spicy. Pareho lang spicy. Ita-try namin, guys, kasi yung mga napanood ko na videos ng yung mga vlog dito sa Thailand, ito daw yung dapat i-try daw kasi masarap daw. So, ita-try namin before siya bumili ng marami para sa friends niya. And then, bumili din si Don ng chocolate. Hindi ko na pinigilan kasi birthday niya ngayon. Huwag natin pigilan. So, he got Hershey's. And then, yan, sa'yo yan, miss.
And ito yung exciting part. We got lanzones, guys. Merong lanzones dito. Hindi siya ganun ka-ano tingnan. Hindi siya ganun ka-okay tingnan. Siguro paano na to? Pasirana. Pero okay lang basta yung loob. Okay. And then, rambutan. Mura lang dito, guys. So, yun lang. Isi-save ko tong plastic kasi lalagyan ko to ng mga dumi namin. Dumi? Mga maduduming damit ba? Dumi? Ano yun? Guys, alis na ulit kami. Magpapamasahe lang kami. First time niya magpapamasahe sa Thailand. May kausap siya. Napaka-healthy namin today. Meron kaming rambutan. And meron pa kaming natirang mangustin from last night. Kakaubos ko lang nung isa. Yung isang pack. Okay, after 3 hours pa doon na mali... Sino? After 3 hours? After 3 hours pa doon nagpaligo. Sino nagsabi? Sabi ni Michelle. Uy, babe, the nurse said you have to... The nurse said. The nurse said you can only take a shower after 3 hours of massage. Why? Why? Sige, explain. It's because of the liniment or the ointment they're using. The oil? The oil. Are They're they using an oil, yeah. Maybe. It's just an oil. It's not a liniment. Right, babe? Because we take a shower pretty much straight away. I'll bring 500 then. Why? We're just going for a Because it's massage. 400. take 500 if you want to buy something See? you're walking back. Okay, sige. need something to eat or something. Anyway, ano nga yung sinabi ko ulit kanina? Healthy kami, diba? Meron pa kaming lanzones. TLM, Yeah. the vlog na lang to if you take off with magic. Sige, and yung char. Sissy, do you want to take elephants tomorrow? We can as well. Yeah. It would take about an hour to get there by car. Low battery. An hour by car? Yeah. We can't take a train there? No. Okay. Sige. Where are we going? Where? Where? Hi guys. We are. Yeah. Anyway, guys, i-close ko na lang tong vlog. Alis na kami. Tapos yun na, pagbalik namin, di na kami magdi-dinner kasi tapos na. Busog na kami from late lunch kanina. So, bye guys. Thank you for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Bye guys. Be good. Mwah.